Hello guys! So ngayon magluluto po tayo ng pork belly. Yung pork belly po natin guys is napakalambot. The best talaga siya. Napaka-soft, napaka-juicy. And of course, crispy din. Guys, madali lang po siya. Tapos i-follow nyo po yung ating recipe. So kailangan lang po nating mag-marinate po muna. Kailangan natin nakamarinate ng ating pork belly. So ginamit ko lang po dito is pepper, ground pepper, and ginger powder. So, mag-sprinkle lang kayo or mag-garnish. So, pwede nyo rin naman siyang ihaluin sa isang bowl yung lahat ng inyong mga ingredients. So, kailangan lang po nating i-massage mabuti sa ating pork meat yung ating mga granules. Then, nag-add din po ako dyan ng sugar. So, ginamit ko po is white sugar but I prefer brown sugar. Kaya lang wala po kaming brown sugar. So, puti na lang po. Then, massage po ulit natin. So, make sure guys, you can add more sugar. Okay lang po yun. So, hindi ko na po siya sinukat. In-estimate ko lang po yan. So, depende po sa inyo. Kagaano kalaki yung inyong pork belly. So, yung sa akin po is nasa 2 kilo po yung ating pork belly. Then, nag-add din po ako dyan ng Maggi granules or magic sarap. Then, oyster sauce. Then, massage po ulit natin. So, hindi na po ako nag-add ng salt kasi po meron na po tayong Maggi magic sarap. So, yung sa magic sarap is andun na po lahat. So, optional po yun. Kung hindi kayo gumamit ng magic sarap, pwede nyo na rin po siyang lagyan ng salt. Then, massage lang po natin ng even po na magiging pantay-pantay. Then, mag-add po tayo ng mga chopped ginger. Okay, may nilagay akong ginger dyan. Small portion lang para matanggal yung lansa ng ating meat. Then, red onion, chopped red onion. So, slice nyo na lang po siya. Then, lagay nyo po siya as topping sa loob ng ating pork belly. Dalawa yung ginamit dyan. 2 pieces na red onion. And yung garlic ko is isang 1 cloves ng garlic. So, i-chop nyo lang po yan guys. Then, nag-add din po ako dyan ng garlic. So, kahit hindi nyo siya durugin or kahit hindi nyo na rin siya alisan sa balat niya is okay lang po. And spring onion na rin. So, gumamit din po tayo dito ng spring onion. So, i-cut nyo lang po yung spring onion nyo ng pahaba. So, mas okay yung pahaba para hindi siya masyadong makalat. Kasi pag chinap nyo siya ng maliliit, minsan lumalabas doon sa meat. So, mas mahirap siyang ilagay. Pero pag pahaba na siya, okay po. Then, tangla din po, lemongrass. So, i-chop nyo po yung dulo ng lemongrass para lumabas yung kanyang aroma at magiging mas mabango po yung ating meat pag naluto siya. So, more guys. So, anyway, hindi siya masyadong fresh kasi yung ating lemongrass kasi dito is binibili. So, hindi siya masyado. Pero kung may garden po kayo ng lemongrass, so, lagay po kayo ng mas maraming lemongrass para po maging mas masarap. Then, itali lang po natin siya ng twine. So, kung may twine kayo guys, ayan, tali nyo lang po ng mabuti para hindi po siya hindi siya mag-brick. Then, pag okay na po yan, guys, ayan, tinali ko lang. So, anyway, ulit, I'm not expert sa pagtali. Then, pero carry lang din siya. So, sakto lang siya. So, depende yun sa inyo, guys, kung gaano kalaki yung inyong pork belly. Then, estimate nyo na lang po yung inyong mga sangkap na ginamit kung gusto nyo i-follow to. Pero, hindi po talaga kayo magsisisi. Promise yan. So, ayan guys, talian po natin siya ng mabuti para po mag-hold on sa ating mga sangkap na nasa loob ng ating pork belly. So, yung lumalabas na mga ingredients na meron tayo, so pwede nyo naman siyang i-insert later pag okay na po, bago nyo iluto. Then, lipat po natin siya sa isang bagong bowl. So, dyan po natin siya i-marinate overnight. So, nag-add din po ako ulit ng olive oil. Para po yung olive oil is makakatulong po dun sa ating skin ng ating pork lechon belly, magiging mas mapula po siya. So, kailangan nyo siyang lagyan or di kaya butter. Kung may butter kayo, pwede din naman melt nyo yung butter, then i-brush nyo sa ating pork belly. Then, nag-add din po ako ng fresh milk. So, yung fresh milk din, makaka-add din yun sa namumula yung iyong balat ng iyong, namumula talaga siya, yung balat ng inyong pork belly. So, yan, magdagdag din kayo ng fresh milk. So, tinansya ko lang din po yan, guys, sa ating fresh milk. Then, naglagay din po ako ng another extra. Pero, pwede na rin kayo mag-add ng salt dyan. So, optional po yun, either magic sarap or salt. Pero, kung gumamit kayo ng salt, huwag nyo nang lagyan ng magic sarap. So, magic sarap pa rin yung ginamit ko.
para po mas masarap talaga siya para sa akin. So, i-brush nyo siya, massage nyo yung skin evenly para po magiging pantay-pantay yung lasa ng ating meat. So, lagyan din nyo po nag-add din po ako ng extra ground pepper sa ating pag-marinate. So, meron siya sa loob, meron din siya sa labas. And, nag-add din po ako ng extra oyster sauce. Garnish nyo lang siya, guys. Massage nyo lang doon sa meat habang gawin natin is nagmamarinate. Pero anyway, guys, pero kung nagmamadali kayo, try nyo po muna siyang i-marinate ng 6 hours. So, magiging okay na yun. Pero the best talaga is overnight para mas manuot yung lasa ng mga sangkap. Then, pag okay na po yan, guys, ayan. So, kunting brown pepper, nagdagdag ako. So, pag okay na po yan, cover lang po natin ng aluminum foil, then i-refrigerate po natin siya overnight. So, bago nyo po ulit i-bake, tandaan nyo po, alisin nyo muna siya sa ref ng 1 hour. Bago nyo, huwag nyo siyang isalang agad sa oven. So, anyway guys, so after ng ating 1 night pala. Okay, syempre kailangan maghugas muna kayo ng kamay guys ha. Then, massage po ulit natin. So, ayan yung pagka next day ko. Kailangan ko na siyang i-bake. Pero, nilabas ko muna siya sa ref for 1 hour bago ko siya binake para matanggal yung lamig or yung mga, yung lamig sa loob ng ref para magiging back to normal yung temperature na. Yes, lemongrass. So, i-cut nyo na lang yung lemongrass. Actually, ilang lemon? 4 lang yata or 5. Parang 5 lemongrass yung ginamit ko. So, cut nyo po yung lemongrass. Then, chop nyo pala. Ayun, dorogen. Dorogen natin. Okay, so dorogen nyo po siya. Lagay nyo dun siya sa bowl, sa inyong baking tray na may tubig. Then, the same time, more tanglad guys, kung mas marami naman kayo, basta sinasabi ko po, kung marami kayong tanim ng tanglad, wag po kayong magtipid para po magiging mas mabango at mas malasa yung ating pork belly. So, kailangan nyo lang din po siyang dukdukin, durugin sa ilalim, yung dulo. Then, i-cut nyo siya, maliliit, then lagay nyo dun sa tubig. Para po yun, pag nag-steam po tayo, papasok yung kanyang aroma dun pa rin sa meat, sa skin, sa meat ng ating pork belly. So, gumamit din po ako dito ng 2 red onion, then garlic. So, ganyan lang kaya guys. Madali lang naman siya sundan. So, habang nandyan kayo na process, kailangan naka-preheat na po tayo ng ating oven in 200 degrees Celsius. Nasa 200 lang po ako muna guys. Kasi nagsisteam po tayo. So, steam po natin siya ng 2 hours. So, kailangan naka-preheat na yung oven nyo for 30 minutes bago po ninyo ipasok. So, yung tubig dun sa baking tray ay hindi po siya mainit. Normal lang po. Kasi iinit din yan mamaya. So, yung oven ko pala guys, anyway, is up and down. Yung heat niya is up and down. So, kung gumagamit kayo ng oven na sa taas lang yung heat or sa ilalim lang, so, kailangan nyo rin siyang baliktarin yung inyong pork belly. Pero sa akin, pag salang mo dyan, hayaan mo na siya ng 2 hours, diretso na yun. Hindi mo na kailangan baliktarin kasi up and down siya. So, cut lang po natin yung ating onion, guys. Lagay po natin siya yung ating onion. Chop mo nyo na lang siya kasi hindi nyo naman siya kailangan hiwa-hiwain ng perfect kasi nga, pang steam lang naman siya. Then, garlic. So, pwede nyo rin siyang hindi naalisin yung balat ng garlic dito na part. Mas mabango din yun kasi nakaka-help din yung kanyang balat ng garlic sa ating extra aroma ng ating sangkap. So, ano lang yan niya siya, not totally chop, durugin lang saglit. Then, ayan guys, follow nyo lang yan. So, kung may tanong kayo or may comment, may tanong pala kayo, just leave me a comment. Ayan. Then, gumamit din po ako siya ng star anise. So, anyway, yung star anise pack ko is may kasama kasing
cinnamon. So, inalis ko lang yung cinnamon. Star anise lang po yung kailangan natin. So, maglagay po kayo ng star anise. So, pwede kayo maglagay ng salt then sa water na steaming po natin. Then, i-cover po natin siya ng aluminum foil ulit. Then, steam po natin siya. Huwag po natin buksan yung ating oven for 2 hours. So, hayaan nyo lang siya dyan, naka-bake while steaming. Okay? So, steam po natin ng 2 hours. Huwag nyo na po siyang buksan. Hindi nyo siya kailangan i-check. Basta naka 200 degrees Celsius siya. Wala pong mangyayari dun sa meat nyo. Safe na po yan kasi mag-protect po dyan yung aluminum foil at hindi naman po siya masusunog kasi may foil po tayo. So, after 2 hours guys, na steam natin is ito na po yung ating pork belly. So, ayan, medyo mainit-init. So, ayan, medyo dumikit lang yung foil pero that is okay pa rin. So, alisin niyo po natin siya doon sa ating steaming tray na ginamit. Then, lipat po natin siya sa sa isang bowl. Anyway, guys, yung ginamit ko dyan, wala kasi akong brush. Yung liquid, yung pinagmarinitan natin sa pork belly, yun po yung ginagarnish ko dyan. Okay? Yun pa rin po yun. So, huwag nyo itapon yung mga sauce na gamit nyo sa marinate. Yung itapon nyo lang is yung ginamit nyo sa steaming. So, after nyan, alisin nyo yung steaming water. Alisin nyo na yan. Then, yung tray na lang, yung, yung rock tray na lang yung kailangan natin. So, ibalik natin siya sa oven na wala na yung steaming water. Then, i-bake po natin siya. Kailangan naka-brass. I-bake po natin siya for another 1 to 2 hours. So, depende sa heat ng inyong oven. Pero, i-check nyo siya. So, ayan na nga guys, yung ating pork belly. So, kung makikita nyo guys, maganda yung pagka-red niya. Talagang super yummy. Then, i-cut lang po natin siya. Medyo, yun na nga ulit, hindi ako masyadong expert sa pagka-cut. Pero anyway, sarap naman siya. So, try nyo po guys. Huwag po kayo, kaysa po bumili kayo, kaysa umorder kayo. Try nyo po yung ating recipe sa ating pork belly. Hindi po kayo magsisisi kasi napakalambot talaga ng kanyang meat. As in, super duper. So, anyway guys, so thank you so much for watching. I hope you like our lechon belly.